Nainita na ba kayo sa Maynila? Nainita na? Welcome back sa my YouTube channel, mga kadudong, mga katumpay, mga supporter ko. May sila akong video na bahagi sa inyo dahil napakainit na sa Maynila, kaya dumayo muna ako dito sa may maaari tayo magpapalamig sa pamamagitan ng pagligo, mga idang. At yun, ibabagi ko na lang sa inyo ito at mixing video lamang. Yan mga kadudong, dito ako ngayon sa Kanyakan, talagang mainit na sa Maynila, kaya dumadayo muna ako dito para papalamig man lang muna, kahit sandali man lang, isang araw man lang, mga kadudong. At naisipan kong i-share sa inyo ang video nito. At yan na yan, dami na naliligo dito, mga kadudong. Siguro malamang sa lamang galing dito sila ng Maynila, kasi itong Kanyakan, mga kadudong, talagang dinadayo sa marami. Mamaya-maya lang siguro ay dadami pa to lalo, kasi marami talaga maliligo. Bukod sa malinis tong ilog lang to, mga dong, paliguan dito. At wala namang ganong malalim dito, siguro walang lampas tao ang lalim dito, kaya medyo safe din siya sa mga bata, mga dong, wala namang masyadong malalim dito, lampas tao wala. Pero may parte dito sa Kanyakan na mas malalim, pero mas maraming mga maliligo dito ngayon na medyo mas mababaw dahil kasama nila yung kanilang mga anak, tulad niya, no, mga bata maliligo, siguro naiinitan to, hindi natin alam kung saan sila nanggagaling. Kami galing kami sa Maynila, tapos sila naman hindi natin alam kung saan. Talagang mainit na ngayon dito sa Maynila, mga kadong, no? At talagang ramdam na yung summer, napasok na ang summer. Kaya mga kadong, dami na naliligo. At saka yung mga cottage naman dito sa gilid, makarami. Mula doon, talagang yung cottage na diretso doon sa baba. Dito naman yung ilog. Hello, shout out! Ayan sila. Papalamig! Maynila kayo, Maynila! Galing Maynila! Shout out! Yan, mga maliligaw yan sila. Okay! Yan, dami mga maliligo, mga dong. At saka yung mga cottage nila, mga dong, diretso to hanggang doon sa baba. Yan. Tsaka safe dito, mga dong, no, dahil inulit ko, maano na siya dito, mababaw lang. At kung dala-dala yung mga bata, talagang safe, babantayan mo na lang sila. At hindi ka naman masyadong kakabahan dahil kung mawala yung manay mo na ng kunti, ay mababaw lang ang mga party. Tsaka mayroong lifeguard dito, mga dong. Maganda rin, mga kadong. At napakamura lang yung entrance dito, mga kadong. Para lang makapasok ka ay halagang 20 pesos, ay makakarating ka na dito. Ngayon yung kanila namang cottage, tulad yan, mga kadong, yan, maaaring arkilahan lang lahat, mga cottages yan. Yung nag-arkila kami, mga kadong, ng cottage, halagang 300 pesos lang, sud ka na, no? Ganyan lang, para lang may lamisa at may upuan, mababang halaga lang. Kaya talagang kung medyo kinakapos ka sa budget, sakto lang para sa pamilya, para lang makaligo mo lang, makapagpalamig mo lang sa katawan, magbabad-babad sa tubig, yan, mababang halaga lang. Kasama lang, i-enjoy yung pamilya ninyo. Kung sino mang gustong pumunta rito sa may Kanyakan, Bulacan.
Barangay Bitungol, sakop ng Barangay Bitungol to mga kadong. Yan, mga beach yan mga kadong. Hanggang doon yan sa baba, giliran na yan. Yan. Yung dami na mga bata mga kadong, mga naliligo. Ihaw-ihaw, para enjoy lang bawat pamilya. Yan, at may mga dala na silang baon. At ang iba naman, kadalasan kami, dito rin kami nagluluto. Bili na lang ng ulam na pagdating na dito, lulutuin. Mga bata mga kadong. Saka kung ano naman mga kadong, gusto nyo kumanta, may markilahan din na video okay. Yun, siguro naririnig nyo naman siguro yung mga sounds na sasagap siguro. May mga video dito na maaari nating arkilahan kung gusto nyo kumanta para lubos na masiyahan yung bawat pamilya. Yung mga mahilig kumanta, makakanta rin. Puro yan mga kadong, cottage. Tapos dito ka lang, ilog na, pwede ka na magbabad. Pwede ka na magbabad dyan na hanggang hapon, mula umaga. Ang oras pala natin yung mga kadong ay alas 9 ng umaga. Balis kami sa bahay kanina, alas 5. Pagdating naman dito, alas 6:30, dito na kami. Nagluluto muna. Ayun, nakaroon na ako ng time para mag-vlog at may babahagi ko sa inyo. Ayun, sana sa ganitong paraan man naman mga kadong ay nasiyahan kayo sa video yung babahagi ko sa inyo. Yan. Para na tayo nasa talagang probinsya na. Hello! Yan, mga bata mga kadong. Hindi na sila still pabantayan sa kanilang mga magulang mga kadong dahil mababaw lang yung tubig. At saka dito lang din yung kanilang cottage, matatanaw lang nila. At dito ay ilog na. At dito na yung mga anak nila nag-mabad. Napakainit talaga sa Manila mga kadong. Umpisa na ng summer mga kadong. At mayroon ding life jacket. Yan, life jacket yan. May kumaway doon sa halik. Kumaway naman sa pala. Mga kasama ko pala yan mga kadong. Yan, sa malayo na sila. Wala na mukha nagtagay-tagay pa. Pero kaway na ng kaway yung isa. Alright mga kadong mga idang, ayan na yung mga kasama ko. Nagtimpasaw na sila. Hoy! Saya yun sa niligan! Shout out sa inyo! Ayan, nagsaya ba? Nainita na ba kayo sa Manila? Nainita na? Sa malamig na lugar! Oo, mura-mura! Yan, kasama kaya sila mga kadong. At talaga nainita na sila doon sa Metro Manila mga kadong. Napakainit na doon. Oh, enjoy nyo na yung sarili nyo dyan ha? Baka maglunod kayo dyan ha? Baka maglunod kayo dyan ha? Maglunod lang kayo sa alak, wag sa tubig ha? Yan. Oh, kaway-kaway! Batang maliit, nagawa ka na ng swimming pool ah. Hi. Hi. Si Mangot. Hi, batang maliit. Hello, shout out. Shout out sa Kapampangan. Shout out sa lahat ng Kapampangan daw. Grabe na, dami naliligo mga kadong dito. Hanggang doon yan mga kadong sa baba. Mga kadong mga irang, dyan na. At tatapusin ko na dito yung video ko. Yan, may naglulugod na sa dalikdik sa katawan. Yan.
Alright mga kadong, hanggang dito na lang ang aking binahagi sa inyong video at magkita-kita na lang tayo sa susunod pang mga kaganapan dito mga kadong at tabayan nyo na lang at maraming salamat sa mga solid supporter ko at napalakas na aking loob para ituloy ko ang aking pagbablog at pagbabahagi sa inyong video mga kadong. At yung kung sino pang hindi na pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, pag-subscribe na lang at maraming salamat sa mga nagsuporta at sa mag-subscribe pa. At dito na lang.